This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. Brian. Panawagan sa tanan ng dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arang patumbuan sa gwa kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso the third ang bahaya sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta bayle lang wala gamoa. The public may dance. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamuan, halabira, waswas, bomba, birada. DJ U1 Brian. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. DMC Radio FM. Party mixes. But maybe pressure will make Joanna see how everybody
Yudi kaka, gramolet kid. Rock music na. May kulay na mo ba? The dance floor is now open. She can support us in higher places. Moving the heads to the city sun. Joanna give them the chance to run me. Oh, to tempt anyone who comes. She even knows how to swing opinion in every magazine and the journal. For every bad move that is Joanna make, they got a good explanation. Oh, give me up, Joanna. Up, Joanna, give me up, Joanna, for the morning come. Give me up, Joanna. Up, Joanna, up before the morning come. Give me up. Yudi kaka, gramolet kid. Before the morning come. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound With DJ Vic Donoso III on the mix. on the ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Rock music na. May kulay na mo ba?
on, Everly. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. At wala nang iba. DMC Radio FM and Party Mixes. He was born to be wild, grew up to be wicked. To me, it's DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM and Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:34 na sa gabi. Isagid ka may dad nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa atong program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Once again, ulo po naman kita magkaya magkataw-hataw subong Sabado sang gabi. Okay, sa medyo mabugnaw nga gabi subong ang atong chimpo. Nagaulan-ulan makinis ang hapon. Pero mainit sang adlaw, no? So sang hapon nagbalik naman si ulan. At least medyo mabugnaw aton nga gabi, no? Hindi kita magka-problema sa mga pahangin-hangin. Hindi kita magastuhan sang electric fan or aircon. Kaya aton chimpo medyo mabugnaw subong. Okay, kumusta ito na gabi? Nakapanyapon na? Nakaimusimos na sa inyong panyapon? Or nakapuli na sa inyong mga balay? Okay, sa mga wala pa nakapuli, so pwede na ka mo makaamat-amat. Samtang inyo dira mga asawa, wala pa nagainit ang ilang mga ulo. May pagpuli niyo ko ron, basi balabakulon ka mo sa buli. Okay, sa mga suki natin sa Bilog na Dumangas, sa mga 45 ka mga barangay, sa silent monitor, nagamoni-moni. Medyo naanad na sa aton nga pagtamo sa aton nga Facebook Live kada gabi. Okay, medyo naanad na sa ako na tingog. Naanad na sa aton mga jokes. Kaya siyempre naanad na sa aton mga music na. So, maraming salamat sa pag-support sa akin nga Facebook Live. Okay, sa mga suki natin sa Bilog nga Iloilo, Bilog nga Mr. Visayas, Bilog nga Panay Island, Philippines. Kaya siyempre Bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre sa itong replay sa akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So kung malawagan ka mo dre, siyempre may bonus ka mo nga malawagan makamo sa akong YouTube channel nga mabatian man sa Bilog nga Kalibutan. Okay, same as usual sa mga celebration sa mga gabi, may mga bunyag, kasal debut, anniversary, kag any other occasions, maliban namang sa lubong. Pwede siyempre mapalawag sa aton nga program. Just drop it in our comment section. Kag siyempre aton nga shoutout wala sang bayad. Absolutely free. Pero sa mga gusto magbayad dyan, pwede ka makasend sa akong nga Gcash 090609618909. Okay, sa liwat gindasi ko naman liwat. Ibalan ko wala man may masend. Okay, or pwede man siyempre makaklik ka mo sa stars na ran. Just try to click the star button. Basta may mga Gcash ka madra nga pwede makashare sang star sa akon, no? Para
part mga kamo sa akon nga Facebook Live. Okay, pa Gcash mga kamo kag testing mga kamo sang pindot sang stars para hindi ka mo magbuki. Magbuki. Or kung wala ka mo dasang pwedeng iamot sa akon, ang pinaka-the-best na imoon, i-share ang akon nga Facebook Live. I-share sa inyong wall or just drop it on a comment or mention your friends. Mga friends na balay pang mention nila sa chat sa aton nga comment section. Okay, once again mention nila sila, makita nila ato nga Facebook Live. Kaya mo lang ginangakon nga ginapangabay sa inyo. Kaya mo ginalagas ako nga watch hour nga dapat makompleto ko ang 60,000 watch hour. Amo lang gina ang pwede nyo mabulig sa akon. Wala man isang bayad mag-share. No, kag mag-mention sa aton da nga comment section. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, sa mga suki man nato sa mga housing, dala sa may Bakay Housing. Of course, sa may Palok Housing, sa may Lanag, sa may PD Montfort North. Dala man sa may Pulao. Dala sa Pulao na siya, no? Kag sa may housing sa may Kapalis, no? Kung nagpamati mga madala, kung di mga sa mga parties ang kalibutan, sa taong madala nagapamusi-musi, nagalukit sa inyong mga pungit, nagapanguyab. So just enjoy our party. Sa mga estudyante, no? So may duwa naglangatulog kag makita ay naman kita. Ako may estudyante na, no? Basi nahidlaw na kamusang ugta sa akon. O kung ako man nahidlaw maugta sa inyo, kita-kits kita sa Monday, no? Hindi ka mo malipat magdasang 1/4 sa Monday, ha? Kay primero na ito kita ay may exam kita. Para medyo stricto, no? May exam kita primero pa lang adlaw, ah. Ang aton siyempre ng exam, ilista niyo gidla ang mga ngalan sa inyong mga nobya. Kaya mga nobyo. So muna nakasimple lang kitang atong exam, pati joke, ah. Okay, just be ready na sa itong mga estudyante sa Monday kaya maklase na kita. Okay, check nyo ba sa inyong mga bag? Basi bala may mga ilaga sa silod? May mga kuring? Or yung gagawin nyo ba ang inyong mga bag para pa Monday? So tinlo nyo nga bag. I-check nyo bala mga sapatos, mga dilargo, mga brief, or mga uniform. Basi bala gutok na. Pagka Monday bala yan, nag-inatinat kayo may gisi yung inyong nga bayo. Ay, gutok na kamo. Isali na kamo yung katulog, kaon, kay sa cellphone. So nang tinambok ka mo. Actually ako doon nagdako ako niya buyon. Pero sining ko wala ako nag-worry sini. Kay ugtas lang sa mga bata, magakupos ni siya. Okay, masagit-sagit kami lang ng gabi mga kagrupo, mga ka-party. 7:40 na sa gabi. So nag-temprano ako sa live kay parang temprano man takano na makahimos-himos, no? Ay kagabi wala ko sa camera kay medyo daw wala ko naka-make up kagabi. Saging kadlawan gani ako ni Idol Dexter Ardais. Okay, so at this very moment, sa acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi na nagtama sa akon yung Facebook Live. Of course, si Jungkook Nerf dito sa may Barangay Bakay, Dumangas. Salamat din sa pangtama. Good evening, Idol. Okay, salamat man dala sa imo, no? Regards sa ato ng mga suki sa may Bakay House, sa may Bakay. Of course, si Sir Andy Biliranda, si Sir Gassi de Fiesta. Okay, mga gwapo, mga gwapa dala mga teachers ang Bakay Elementary School. Okay, salamat din sa pag-support sa ako na Facebook Live. Of course, sana mas i-flex no? Isa man sa mga suki naton nga, siguro pati sa damgon niya, minapanumdumi aton nga program. Maria, good evening, sir. I'm busy watching K-drama, Tale of the Nine-Tailed. Grabe. Nine-Tailed. Pero sana siya sa 1,000. Sa ikasyam ka pa lang, so may ara ka pa nga kulang nga 991. Namadamo ko sa brasaon mo. May lang nakita ko live mo, sir. Okay, nag-notify na. Basta na-follow niyo na ako, no? Okay, pwede niyo maklik ang follow button man ako para kung mag-live ako makita niyo, no? Okay, salamat kay Flex sa page sa pag-support sa ako ng Facebook Live. At naman siyempre si John Melvick Donoso, ang bata sa akon nga ex-girlfriend. May naman ko sa akon nga, kung nang panawag ko sa akon nga wifey, ex-girlfriend. Na-notice nyo nga ex-girlfriend ang butang ko nga title. Okay, simple reason lang. Kasi hindi ko na siya girlfriend, no? Siyempre, kaya hindi ko na siya girlfriend, ex ko na siya. Pag hindi mo na siya pag wife mo na siya, siyempre hindi mo na siya girlfriend, so ex-girlfriend mo na siya, no? Gets? Okay, from Text Pay daw, seryoso mood ka subong sir, how? Okay, kayo naman lang to actually. Kayo naman ako na daw seryoso. Kaya, amagin ako na isa para sa setsura. So kung makilala nyo ko sa sang lubus-lubusan, mabalaan nyo kung ano kagamos ang akon nga mga
Mga ginapang wakal. No? Sa tsura medyo seryoso. Pero mga ginang kabuhi nato na. Baliskan sa akong itsura sa akong hingning mo. Okay, si Kagawad RC Rolling ng Lasa sa may barangay Manakit Tumanga. Salamat man sa pag-support. Amalia sir, good PM. Shout out sa mga cousin ko sa C-Power Audio System. Ari kami diri kay Cas G-Mart kag Cas Jumer. Okay, once again kay Cas G-Mart kag kay Cas Jumer. Okay, mga kasi ni Kagawad RC Rolling ng Lasa. Of course, mga gwapong operator, kag mga crew sa C-Power Audio System doon sa may Dumangas. Okay, salamat sa pag-support Kagawad, no? So, si Kagawad yan nag-support niyo sa ako niya Facebook Live. Okay, so pagkakita yan, na-share niya ako niya Facebook Live. Mang preview bala ko niya sa mga avid listeners ko, no? Kasi mang preview ako sa maglapit December. Mang Paskwa. Okay, so mahambal ni Tixipay, tingala ko man kay na bad trip guro si ma'am. Actually, wala ko yung nagpasaway sa akon nga ex-girlfriend. Okay, hindi ako sa lawayon. Kung wala man na may nagasaway. Siyempre kung may nagasaway, sa lawayon ako na. Okay, from Kagawad RC Rolling Dinglasa si Sir Roxy Dinglasa Gaborni kag Michael the Asis of Managit TY Ged. Okay, naman sa akin shoutout ng bunga-bunga sa mga suki nato sa may barangay Managit Tumangas. Si G-Mart, si Jumer, also kay Roxy Dinglasa Gaborni pero may managitamo sa aton. Kag si Michael the Asis. Kag sa mga grupo nato na siyempre na salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay naman si Johnny Simpa di sa Simpa sa may sitio Binaubao, Barangay Cali Dumangas nga suki man nato kada gabi, no? Okay, maayong gabi Digibik, shout out lang sa mga Simpas family kag mga Disa family. Okay, salamat once again kay Johnny di sa Simpas sa may Barangay Cali sitio Binaubao. Most in-demand best looking DJs in Dumangas. For DJ Donoso the third. Okay raman si okay, si Daniel Delfin dere sa may Barangay Talusan Dumangas. Ako niya barangay nga Pinalangga. Okay, salamat kin sa pagtamo Daniel Delfin. Tay ara da si Bongs. Naga-shot na mga muda. Okay, regards na kay Migo ko Buboy kag of course kay sa imong nga ex-girlfriend nga si Cristelyn. Okay, Dupa Delfin. Oy, ako na idol nga teacher sang Cayos National High School, ang pinakagwapo dira nga teacher, pinakamabuot, kag damo sang propiedad. Ang kulang niya gid lang asawa, no? Asawa na lang kulang, no? Damo sang propiedad, gwapo, mabuot, may siyempre may sweldo, pero ang pinakakulang niya gid lang asawa. Ano abi kay sa damo sing natugpo ko sa iya. Daw hindi ako intindi kung ano yung plano niya. Amalia, oy, naka-open cam si Idol Sir Vic Donoso III. Wala pa BB time. Wala pa BB time. Okay, ano na nag-iinom ako sa akon nga maintenance nga water. Water therapy lang ko ha. Okay, kaya hindi ako pwede makainom sa basang tikwi kay medyo ang pus nga ko tikwi pa. Okay, from Texipay, grabe sir nga kada music nyo kalamok, kadamo. Kadamo di kalamok man. Okay, ako nga official background is lamok, no? Kaya amo ni paborito nga song ang lamok. Pinabala ko na daan nga sa inyo lugar, kadamo sa lamok, no? Pakot gid na. Kung hindi niya rason niya nga naga-play ako sa lamok, damo ko mo di lamok. Para wag kamo sa lamok, pang limpyo kamo sa inyong palibot. Okay, pinakadabes ni mo nyo para sa lamok. Pangitaon nyo kung di naga-itlog ang lamok, no? Ang itlog pangitaon, dapat pangitaon ng mga itlog, kag puson ang itlog, no? Importante actually ang itlog sa kalibutan. Ang pinaka-importante ang itlog. Kaya kung walang itlog, wala man ang tao. Wala man ang mga sapat. Kaya siyempre, wala man ang lamok. May nagbaisay na siya mo, din ko noong una, sa ginsugudan, ano ko noong una, itlog o kun ang manok. Okay? Anong una, itlog o manok? Kamu dabi sabat? Anong sabat nyo? Ano ang una nga gintuga sa kalibutan, itlog o kun manok? Okay, basta may sabat ka mo dahi puta sa dalong kay damo na nagbaisay. Kung ano giman nag-una, itlog o kun manok. Okay, akong karo opinion ipahambal ko man. Okay, just comment there kung ano ang una, itlog o kun ang manok. Okay, from Daniel Delfin, good evening Sir Vic, ari naman kami gatutok naman.
Abi ko galamok naman. Gatutok naman galing. Okay, sa mga suki natin sa may barangay Talusan Dumangas. Dumabalik ako sa Talusan kay Do Piramida Makinan-anay, no? May panyapo naman sa may Dimadara compound, no? Kanami lang yung barangay. Wala sang gutom. Nagatanaw ako sa mga live nila. Ginagutom ako iya. Nagalin ako diya, man. Okay naman si Ma'am Josephine Diquito Alcanzarin dala sa may sitio na Luyan, barangay sa Padumangas. Siyempre yung gwapang teacher sang Sapao Elementary School. Salamat kay Ma'am sa pagtamwa. Di paring ni Pilipesta may gabi pre-big pa shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros kag DURC family. Okay, sana o ginatamyaw, no? Sana all. Okay, salamat once again kay paring ni Pilipesta nga sa isa ka adlaw nag-live siya nag-tikwi-tikwi. Pero wala nagapanghagad. Okay naman si Maria Lisa Dromal sa may Tagaytay, sa may Luzon, no? Good evening, DJ Vic, watching from Tagaytay. Okay, salamat Gedwa once again kay Asel Dion or si Maria Lisa Dromal sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Salamat kay Trixie Faye sa pag-mention sang imo da mga friends like Chinimi Alejandro. Mabinisit ng Cosimo Subong, Grabe, di ka pa yung mo Okay, mabinisit kasi classmate mo, di ka pa yung mo naglawag. Ay, Diyos ko, Lord. Kanami ko rin naton sa hita. Okay, from Sir Dexter Ardalis, Sir Idol, DJ Vic Donoso III. Ano nami pamatay sa lamok? Okay, ang nami pamatay sa lamok, siyempre, kamot. Huwag ka magpatay ka mo sa lamok, no? Kundi, usually gina mo na ito na, no? Hindi pwede ka mo na. Dapat gali, kung nari direng lamok ko, ito lang, kung nari direng lamok, hindi ka mo magpatay amo niyo. Kay madulot ang lamok. Ang dapat niyo imuon, kung diri ang lamok, diri ka mo mamuna. Okay? So muna imuon niyo, para hindi magdulot ang lamok. Para wala lamok sa balay, siyempre, dapat ang balay niyo, wala sa mga stagnant water. Pwede pang itaon niyo sa mga palibot. Basta may mga stagnant water sa palibot niyo, so doon nag-itlog ang lamok. Okay, so naman si Sir Tope, ang gwapo nga teacher sa Dumangas National High School. Puro taga high school lang katamo sa akon ba? Pero mga gwapo mga maestro sa high school. Diyos ko Lord. Si Sir Chris Binabesta, amo man siya siyempre si DJX1 sang Short FM 101.5. Nga po kami nag-program sa Harana Live. Okay, salamat gid bro sa pagtamwa. Absent ka naman sang Biyernes, di ba ka naman namon? Wala ka nag-upod sa amon ha. May iban ka naman nga ginakabisihan. May nobya ka naman nga iban. Okay, Malia, good evening, Master. Okay, good evening muna sa imo. Kagregards sa imo family circle. From Daniel Delphine, pakot gid nga damo lamok ba? O hindi ka mo magamit sang katol. No, kung may katol ka mo ginasindihan, hindi man na siya manami. Sa sigin yung haklo sang katol, ang inyong na respiratory system amo ang ma-damage, no? Pinadabis niya imuon, sulod ka mo sa balay nga wala sang lamok or sulod ka mo sa moskitero. Hindi ka mo magpa haklo sang aso sang katol. Basta gani aso, hindi na siya manami. Okay, so naman si Pretty Bams Gagiban sa may Kingdom of Saudi Arabia. Of course, si Trixie Faye. Ang una ko no, manok, sir. Okay, tisingan natin na bigyan ko anong una. Ang pamangkot natin, ano ang una, nga ginhimo, ang manok o kon ang itlog. Kaya may nagbaisay na. Ano man si cousin ko, Rafael Donoso sa may Luzon, Metro Manila. Then si Gary Dinaga. Batiin mo naman si Gary, gwapo. Okay, shoutout ang bongga-bongga kay gwapo nga si Gary Dinaga. Dala sa may, di ka gani sa Bongari, sa may Metro Manila, no? Or sa may Mindanao. Okay, once again, so shout out ng bongga-bongga, pinakagwapo dira nga si Gary Dinaga. Palakpakan naton. Okay, mga bata. Okay, so si Trixie Faye, nag-mention siya mga friends, si Missile May Dosado, Dronila. Hi, Kai, basi gusto mo maglantaw subong for free. Wala sang bayad, pero hindi ka makatamo sa ako, no? Okay, ang ni Sir Dexter Ardalis. Talking about manok. Expert siya sa manok, no? So, Sir Dexter, sa ginsuguran, anong ginuna, gintuga, ang manok o kon ang itlog?
Hambal niya, manok ang nami pamatay sa lamok cervic Donoso return. Tapos sulawon ang manok. Higop sabaw, dagpok kaso, pasalig lang, ambot, hadlok, bakulon, kabinial. O, sino naman ang ginapabati-batian mo nga? Wala na nga kadto, kinadlok, bakulon sa binial. Ako balay do, kapila naman kadura si imo. Ikaw yang hindi ready nga mag-iyaw sang imuda nga manok. Okay, ano, Sir Dexter ang una, manok o kon itlog? Okay, sabat dabi. Okay, sa Manila boy, si Gary Dinaga. Okay nga, taga-barangay Talusan man. Nadumduman mo pa ako, Gary Dinaga. Okay, kami grupo ni Muray, no? Ni Digoy Dinaga. Okay, salamat sa pagtawa sa ako ng Facebook Live. Balik-balik lang, Dumangas Ano mo siyempre si... Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay naman si Julie Rose Dumangin Habaw sa may Barangay Talusan, Dumanga. Salamat sa pagtamwa. Of course, si Philip Silva Slow sa may Gimaras. Okay, salamat mo sa pagtamwa sa ako ng Facebook Live. I-check ko bisa isa ko monitor. Basta may nakita ko din wala ko pamalawagan. Okay, kompleto na napanglawag na, no? Okay, once again, sa gusto mga pa-shoutout, ibutan lang sa dalom. Kaya basahan ko anytime. Samtang nag-program kita. Pwede ko makalawag anytime. Samtang ito nag-pamati. Okay, so, hi, Attorney Johan Jindivira. Basi gusto mo maglantaw? Pasunon takadayon sa Lunes, promise. Grabe. Grabe. May pagani klase. So, anay na kamoy, ha? Okay, from Gary Dinaga. Basta gwapo, dumduman. Ikaw pa? Sabi ko, gwapa ako. Gwapo galing. Sabi ko, gwapa. Okay, salamat once again. Okay, so gusto magpa-shoutout once again. Okay, from Sir Dexter Ardalis. Una ang manok ginluto tapos laman kamo ni isa pa ka idol. Kaabot ba? Bala mo naging nag-ulan. Okay, so sige, may mga time gina Sir Dexter, Ihado Dexter. Anytime malagaw kami da. Tawag pa sa chimpo. Dumudamo ka da manok, hindi na maubos Okay, from Gary Dinaga, itlogan sang manok ang una. Ang ginapili at alam ba, itlog o manok. Okay, so check tabi karon kung anong tsaktong sabat. Ano ang unang gintuga? Ang itlog o kon ang manok. Okay, once again, sa mga pa-shoutout, just drop in our comment section. So, for the meantime, matawa-tawa ko na mag-AKI. Sa atong exclusive mga dance remixes. Kaya siyempre ko po nyo si DJ Vic Donoso III, a certified Panamix DJ and proud member of the Mangas Mix Club. Ito lamang sa the one and only dance mix channel sa the Mangas. Ini ang DMC Network FM. Your number one choice. Ilocos Best. Get the hottest, most in demand, and best looking DJs in the Mangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Kung sa tingin mo'y ako'y annoying. Kayo'y nakikijammer sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Yodi kaka, dramulet kid. Okay, raman sa itong Facebook Live si Mrs. Jocelyn Dumagen. Okay, dito sa may Barangay Talusan, Dumanga. Salamat kayo sa pagtamwa. Also, hambal na itik sa Pacer. Pa-shoutout kuno kay... pa-shoutout kuno hambal ni Laika Castro Nuevo. Okay, ari di si Laika. Daway man siya nagtamwa sa aton. Okay, kung nari ka mo sa ako ng Facebook Live, kaya hindi ta ka malawagan, ang imuon nyo para makita ta ka mo. Okay, malib ka muna sa comments para magwa ang inyong ngalan.
kag malawagan ta kamo, no? Kay kung hindi ka mo da mag shout out, may mga ngalan nga hindi ko makita. Ilabi na gid ang hindi ko friends sa Facebook. Kaya may mong onyo, no? Just drop a comment or any thing or emoji dra, no? Okay, si Pretty Bams Gagiman, shout out ko gali ang amo ko nga hayahay lang. Ako ang na-stress sang aircon nga nagatulo. Okay, baha na ang kwarto nila, wala lang sa bungog niya. Okay, to babay da. Problema ka na imo. Hindi man imo ya balay. Kung galing ang tulo galing, delikado na. Maghambang nga tulo, delikado na. Ilabi na sa mga lalaki. So dapat ang tulo bulngon gyud. Okay, sino nga lang sa amo mo, Pretty Bams Gagiban? Kilawagon tabas ibala galing Chinese, no? Or Arabic? Hindi ko bala mag-Arabic. Okay, sige lang. Hindi ka magpa-stress. Enjoy. Saot-saot sa mga music. Okay, salamat sa pagtama, Pretty Bams Gagiban. Dala sa may abroad. DMC Radio FM. Party mixes. Okay, ang alas ng amo, si Yusef Almisnid. Okay, so hoy, paring Yusef, yung aircon nyo dyan tumutulo na. Tumutulo na yung pawis ni Pretty Bams Gagiban sa kasasalod ng tulo. Tapos parang wala lang sa inyo. Na-stress na si Pretty Bams Gagiban. Okay? Mamaya, magmamaawi na siya. Susunugin yung bahay nyo. Pati joke, ha? Okay, shout out ng bongga-bongga to Yusuf Al-Misnid dyan sa may. Di ka ganito nalipat ko. Di ka ganing lugar. May ititaan ko digo ko. Oh, sa may Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Okay, so just enjoy lang. Relax lang, ha? You're listening to the beat. An exclusive mix by DJ Gibbs. Okay, from Pretty Bams Gagiban, paano hindi ako ma-stress, sir? Kapilan ako mayo tani kung may isda dere. Papayda! Ano problema kasi na hindi mo na imo balay? Mga ganyan karon kung ulupod ka mo na langoy-langoy. Kagmambal siya, ay mga may baha dere. Kaya mo na pagambal mo, bala mo nagatulo gani. Tig-agad. Okay, sipig-sipig na shoutout niya yung mga classmates, si Gilo. Banya pamati di danay tupad ta sa Lunes. Okay. Pangtawag ang imo damang classmate nga mamati sa aton. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to mix. It's DJ Victor Donoso the third of the Mangas Mix Club. You're listening to the beat. An exclusive mix by DJ Gibbs.
Yudi kakak, gramulet kid. This is the mix of DJ Gibbs. DJ Gibbs. DJ Arky on the remix. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix Club. Okay, naman sa itong Facebook Live, si Clinton Dosaran. Okay, sir, good eve. Padayon lang sa mga nindot nga remixes. Okay, nindot means manami. Okay, ano kata Ilonggo ka ba o Bisaya? Bakit nindot yung sinabi mo? Okay, salamat once again, Clinton Dosaran. Okay, sa pagtama sa akong Facebook Live. Arak musik na. Ay, namun ba? Okay, naman si Cousin Romila Gisto sa may Cotabato City. Good evening, insan. Watching from Cotabato City. Shout out po sa tanantang mga paryente. Thanks and God bless po. Okay, wala problema. Salamat man, Cousin Romila Gisto, sa pag-support ng aking Facebook Live. Okay, guys, sa mga relatives natin dyan sa may Mindanao, lalong-lalo na sa may Cotabato City. Mga Defita Gisto family. At siyempre sa iban pang mga paryente na tundra sa may Mindanao.
DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman porkit ay lagi sinusoyo. Bakit tinutoyo? Ika'y nagsimula pagkatapos ay mali ako. Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Ang lamig ang iyong hanap, magsabi ka ng mayakap, iyong puro pagdududa. Duda, parang nagdududa. Hindi ka ba nagsawa, talin mo ang pagdududa. Duda, parang nagdududa. Kahit sa barkada, di nagsawa ka kaduda. Mga babae na mahilig na magdududa. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, from Clinton Dosaran, hehe, Ilonggo good sir. Medyo kabalo lang magkadyot. Medyo kabalo lang rakaw kadyot na Bisaya. Grabe, abilidadan. Okay, di ka sa mong sa Dumangas. Ara ka sa Dumangas sa buong Clinton Dosaran. Ang magaling real name mo. Okay, ting daw siguro may iban ka pagid nga Facebook, no? Okay, ba sa mga artistahon, ang ila Facebook madamo. Okay, raman si James Lomo Perales, sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pagtamo sa akong na Facebook Live. Okay, salamat kayo sa admin sang Facebook group page nga taga Dumangas, Dumangas Banoko, bugal ko sa pag-upload sa akong nga poster, no? Okay, once again, salamat gid sa admin sang Facebook group page nga Dumangas Banoko, bugal ko sa pag-upload sa akong nga pag-poster. With DJ Eric May. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman porkit ay lagi sinusoyo. Bakit tinutoyo? Ika'y nagsimula pagkatapos ay mali ako. Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Ang lamig ang iyong hanap, sabi ka ng mayakap, iyong puro pagdududa. Duda, parang nagdududa. Hindi ka ba nagsawa, talin mo ang pagdududa. Duda, parang nagdududa. Kahit sa barkada, di nagsawa ka kaduda. Mga babae na mahilig na magduda. DJ Noel is back. Ikaw ba ay malulungkot? At ikaw ba ay napapagod? Huwag kang mag-alala, way na sa'yo ang buong na masaya. Halika magsabayan mo ako. Sumayaw, gumalaw, tinataw mo. Sumayaw, huwag kang mundo. Sundan mo lang ako. Tayo mag-disco, kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco, sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco, kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco, sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. I can make this go. I mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Hindi kaka. Sumayaw ng todo. Tayo mag-disco. Okay, so ano sa itong Facebook Live once again, si James Lomo Perales sa may Cagayan de Oro. Ang malayamang gabi, idol. Okay, why ulan? O sa amon rin, wala na nagulan subong.
Pero kayo na bilog nga hapon dag tulutalite. Pero sang aga nag-init, nakapanglaba lang, pero wala siyempre mahalay. Kaya siyempre nag-ulan, wala alayan. Okay, so salamat once again sa pagtamo sa akin yung Facebook Live. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay napapagod? Huwag kang mag-alala, may nanap. Beat sa'yo ang buong na masaya. Salamat kay Cousin Romila Gisto sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Also kay Paring Pilipesa, Daniel Delfin, si kay Kagawad RC, Ronin Dinglasa. Sabi sa mga wala pa nakashare, pwede makashare sa akin yung Facebook Live. Tayo mag-disco. Okay lang kung mag-ulan, sir, basta may dryer. Kaya naging manasabong ang uso. May dryer na. Sumayaw na Okay, so salamat once again kay tayo mag-disco. Clinton Dosaran. Ngiti ko yung mga Facebook doon, hindi ko makilala. Kaya yung mga picture lain, Amerikano. Okay, so anong yung mga real Facebook account? Pakikomenta sila, alam man. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema. DMC Radio FM. Party mixes. Okay, from 2 James Romo Perales, automatic na to perme sa TDKK. Taga Dumangas Kakun. Taga Dumangas Kakun. Okay, ano na gali kiti siguro mo ng title mo gid sa imong page na. Taga Dumangas Kakun. Kung ano imong sugpon ti depende na sa imo. Basta may something ka nga unique nga taga Dumangas. Okay, kung naisugpon mo basta nga daw unique nga taga Dumangas. Okay, salamat sa pag-share sa akin ng Facebook Live. 2 James Romo Perales sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun.
Okay, ara si Silva Philip Slow doon sa may Gimaras. Okay, good evening sir. Mayang gabi mada si imo kag sa imong family circle. Salamat din sa pagtamo sa akon yung Facebook Live. Musta ang buhay sa Gimaras? Okay, daw wala na sabong sambunga sa paho, no? Kaya daw may season ng paho. Pero siyempre, isa sa mga pinakamanamit nga paho dala sa may Gimaras. Pero dala sa Dumangas, damo man diri siyempre sa paho, no? In fact, ang ngalan nga Dumangas nagalin sa word or words nga duro manggas. Ang buot silingon madamo sang manggas or madamo sang paho. Okay, from Clinton Dusaran, tamiyaw talang sir. Tamiyaw talang ka sir, personal ko magkita kita sa Banwa. Nakaagi ni Bihak ang akon account. Taga-Dumangas ka kun palasog baka bangros. Palasog baka bangros kag longdik ang partner. Amo nang sakto kasugpon. Taga-Dumangas ka kun palasog baka sang bangros kag longdik ang partner. Okay, anong natabo sa imo yung Facebook nga na-hack? Mas maalam pa sa imong hacker? Okay, kung ma-hack ang Facebook, siyempre himo liwat. Wala masang bayad. In fact, akong Facebook, tatlo, no? Ang Digibic Donoso the 3rd. Kagamo ng isa. Siyempre yung isa, secret. Wala ko ginapanugid kay private. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Sa
Okay, salamat kay Mary Grace de Binagracia de Luso. Doon sa may Bakay Housing sa may Block 35, Lot 6. Salamat sa pagtamo sa akin yung Facebook Live. Regards kay Jojo Franklin Sombilia Jr. Okay nga, nag-upload pa mati man dira. Araman si Kim P. Donoso sa atong Facebook Live. Doon sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Salamat sa pagtamo. Your DJ Baninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Donoso the Third. Born to be wild, grew up to be wicked. Wild talk and free to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, from Silva Philip Slow, address sa may Gimaras. Okay, pa shoutout sir sa Polaris Team Squad Rescue Team. Binavista Gimaras. Okay ba, sige shoutout ng bunga-bunga sa Team Squad Rescue Team. Sa Polaris Team Squad Rescue Team. Doon sa may Binavista Gimaras. Okay, salamat gid Silva Philip Slow. Okay, raman si Roxy Dingla sa Gaborne is watching our Facebook Live. Okay, salamat din sa pag-support.
REMIX. Danau del Norte, Mix Club. Danau del Norte, Mix Club.
Lanao del Norte Mix Club. Mahal, ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y kapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan, at maging sa'king paghulog. Laging alaala ka, nais makapiling, nais makayakap sa Pinas. Dahil sa'yo, puso kong ito ay natutong magmahal. Sa labang ganyan, sana ibig na nagdaramay at ingatan. Mapaglaruan, dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan. Ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin, ay ikaw at walang iba. Lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y digin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Banayag Mobile Sounds. Dahil sa'yo, puso kong ito ay natutong magmahal. Sa labang ganyan, sana ibig na nagdaramay at ingatan. Bawat paglaruan, dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan. Ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin, ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y digin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Banayag Mobile Sounds. Tawag ng aking damdamin, ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y digin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay, mahal ka sa This is the mix of DJ K. Bakit kapag tumitingin ka,
Natutunaw ako. Bakit nga This is the mix of DJ King. This is the mix of DJ King. The pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. The pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. This is the mix of DJ Ruel. Yo di kakak. Parang di ko yata kaya Ba't sa buhay ko'y wala ka Ahali ng pag-ibig Yo di kakak. Puso ay nag-iisa Sino aking tatawagin Tomorrow's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, time check is 8:45 na sa gabi. So once again, sagid kamay dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty nga nakatutok sa ato subong sa aton nga dance party mixes. Okay, sa mga sila nagapanyapon dira, no? Nagatimo-timo sila panyapon. Okay, just enjoy sa pagkaon-kaon dira. Okay, kag siyempre sa mga suki man naton, sa mga palipalibot nga Dumangas. Grabe na sa mga housing naton nga medyo nagasalin monitor sa aton nga Facebook Live. Okay, si Saldi Dunlao dira sa may Iloilo City is watching our Facebook Live. Thank you so much, Gid. Also si Rax Kiring Las Gaborni. Then from Clinton Dosaran, sir, before leaving sa live mo, ma-share lang ako sang inspirational words for the night. Okay, just go ahead. Rest your mind and body, for tomorrow will bring fresh opportunities to achieve greatness. Okay, so swabe nga quote ni ni Clinton Dosaran, no, rest your mind and body, for tomorrow will bring fresh opportunities to achieve greatness. Okay, so manang imo naton subong. I-relax natin ang mind naton while having our sleep later on. Kag siyempre, tomorrow is gonna be a new opportunity for us to do something or to improve whatever nga kulang sa aton. Kag siyempre to achieve kuno greatness. Okay, basta may mga kulang nga mga wala na obra subong, so may chance ka mo siyempre nga himuon na buwas. Tanda nato ng kada lakat sang inadlaw, hindi na naton pa pwede mapabalik pa. Isa lang gid ang July 27, 2024. Kag ini na siya pwede pa mapabalik pa. So, but silingon nga kung ano man ang lakas ng inadlaw, imo naton nga mangin meaningful, kag mangin maayo sa aton nga palibot or sa aton nga community. Hindi kita maghimo sa mga bagay nga makapalain, kag makahimo sang danger bala sa iba, no? Manumdum kita sa mga manami lang yung mga bagay nga ma-share naton sa aton nga community. For example, mabuli ka mapalimpyo sa palibot para nga mag-iban ang pagdamo sang lamok. Okay, si Nuba Bilya Altar Piña de Vera, nagatama man sa atong Facebook Live. Salamat, Ged.
Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ Gibbs. Okay, at this very moment, so acknowledge ko nag-donate sila reaction sa ako ng Facebook Live. Of course, si paring ni PDP Estadra sa may barangay Bakong Dumanga. Salamat kayo sa pag-click sang like. Also kay 2 James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may barangay Managit Dumangas. Also si Trixie Faye sa may barangay Sapao Dumangas. Annabel Francisco Donoso sa may barangay Sapao City Naluyan. Then si Arlie Dipa Yermo sa may barangay Telosan Dumangas. Si Gary Dinaga sa may Metro Manila. Si Ma'am Maribek Ditablan sa may barangay Tabukan Dumangas. Also si Clinton Dosaran, si Romila Gisto, kasi Romila Gisto. Of course si Ronnie Donisa sa may abroad, sa may Kingdom of Saudi Arabia, nag-enjoy sa aton nga mga hataw-hataw. Okay, halong-halong lang dira sa may abroad. Also si Julie Rose Dumagin Habaw, Pretty Bams Giban sa may abroad man. Sir Dexter Ardales sa may Kayos or Barangay Kayos Dumangas, teacher sang Kayos National High School. Si Kagawa Gerald Arcilon sa may barangay Talusan Dumangas. Okay, Johnny Disa Simpas sa may Sitio Binabaw Barangay Cali Dumangas. Also si Hini Dialio kag si Ma'am Ginny Dilapina Duremdes. Okay, salamat kayo sa pag-share sa reaction sa akong Facebook Live. Power Beats Glow. This is the mix of DJ Gibbs. REMIX. Toc toc toc. Tick toc and tick it. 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 Toc toc toc. Toc toc toc. Toc toc toc. Toc toc. Tick toc and tick it. Toc toc toc. Toc toc toc. Toc toc toc. Toc toc toc. Power beats. Toc toc toc.
Tok, tok, tok. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Standing beside you, wishing you'd always be close to me. And how can I tell you? Every night I see you in my dreams. Believe me, I would never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let's make our love become reality. Oh, how I pray for that day to come when we'll be joined together close as one. Yo di kaka. Together close as one. Together close as one. Drum ulit, kid. Together close as one. Together close as DJ St. Mark Techno Remix. This is the mix of DJ St. Mark. Brian. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Yo di kaka. Drum ulit, kid.
you, but you're not, cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Yo, di kaka. Lost in the one that we lost on the way, cause the drinks bring back all the memories of everything that memories bring you through.
Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 9:07. Okay, last night shitty na sa gabi. Okay, kumusta ito na liwat gabi? Okay man, nakapanyapon na. Nakaimusimos na sa inyong panyapon or nakatapos na sa inyong mga limuson. After ka mga nang nyapon. Ti ano pang next yung imuon? Siyempre, madugay, mahilay-hilay naman, matulog-tulog naman. Okay, sa ito mga estudyante, so siguro subo na gitang last nyo nga pulaw-pulaw. Okay, buwas, sigurado aga pa kamo or temprano pa kamo matulog. Para pagkaaga, siyempre, condition kamo pagka-Monday. Kaya may eskwela na kamo, okay? So hindi na salipog, tas kay may mga libre na kamo nga balon sa Monday, no? DMC Net Radio FM. Okay, may mga libre na kamong allotment sa Monday. May balo na kamo. Tutuan pa kamo ni mami nyo kag ni daddy nyo. Kag siyempre, importante nga, busog kamo kung mag-eskwela. So, subok pala na daan, payaw-ayaw na kamo pulaw kay buwas, temprano pa kamo matulog. Okay, alam sa itong Facebook Live, si Glenn Magbanwa, dala sa may barangay Hardin, Dumangas. Okay, ang balya, sir. Good eve. Shout out lang ko da, sir. Arin ako sa Dumangas. Lunes naman, balik ko sige, at least pulupuhayan sa inyo samtang ikaw enjoy sa iyong mga 2 days nga wala sa trabaho. At siyempre sa Monday, balik ka naman sa iyong trabaho dala sa may Ruas City. Okay, shout anay kag enjoy sa pagpulupamati sa aton mga exclusive mga dance remixes. Okay, salamat kayo once again kay Glenn Magbanwa dala sa may barangay Hardin, Dumangas. Okay, so acknowledge kilawat ang nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live nga wala ka pa mabasa. Of course, si Glenn Magbanwa sa may barangay Hardin, Dumangas, si Clinton Dusaran. Also si Ronnie Donisa sa may Saudi. Okay, so para na nagdugang reaksyon sa akong Facebook Live. He was born to be wild, grew up to be wicked, wild talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the Third of the Mangas Mix Club.
halubilo sa mga mega chismis dito, chismis doon. Siya nagbahay-bahay kahit hindi eleksyon. Yung usong-uso na meron nung kabit, ang kapitbahay niyang malubhang sakit. Meron daw kinakasama sobrang kulit, sobrang payat na daw na para daw adik. Hay, marites ikaw na una sa Guinness Book of Record na sobrang chismosan. Level up ka na, mukha kang news finder. Chismis is life na parang no surrender. Hindi marites lang sa kalampay. Hay, marites parang makukulan. Ganyan talaga pag nasanayan. Chismosa ang course, bibig ang nabalagay. Hay, marites ikaw na una sa Guinness Book of Record na sobrang chismosan. Level up ka na, mukha kang news finder. Chismis is life na parang no surrender. Hindi marites lang sa kalampay. Hay, marites parang makukulan. Ganyan talaga pag nasanayan. Chismosa ang course, bibig ang nabalagay. 1, 2, 3, hey! Fly, hey marites. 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 Ang chikadora, ang chismosa na si marites. Fly, hey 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 marites. Ang chikadora, ang chismosa na si marites. 1, 2, 3, Eto na naman ako, nagtatagalog na. Galing kasing Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song, Fly, hey marites. DJ dance on the mix, marites di matiis. Eto na naman ako, nagtatagalog na. Galing kasing Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song, Fly, hey marites. DJ dance on the mix, marites di matiis. Chikadorang palaka, bibig bumubula. Sa kakachismis, updated sa balita. Kapitbis ang uso, issue, hatid sundo. Sa mga kapitbahay na kanyang napauto. Hey, fly, hey marites. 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 Ang chikadora, ang chismosa na si marites. Fly, hey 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 marites. Ang chikadora, ang chismosa na si marites. DMC Net Radio FM. You're the party mixes. You're the kaka. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to mix. It's DJ Donoso the Third of the Mangas Mix Club. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:19 na sa gabi. Okay, once again, sagit kamay dahil nga gabi sa itong mga kagrupo, kag mga kaparty. Nga bago lang gid nakatama sa buong mga oras. Ano pinagit kay Aido, Wambayag ni Piroski all the way from Santa Barbara, Iloilo.
Ang malayamang gabi, idol. Late ako. Okay, ang late may multa. Dapat masaot ka sa ako niya TikTok. Okay, para quiz Azoka, idol. Okay, so after this song, ma-play kita sang Azoka. Amo siyang team song sa mga nataman sang inom. Nambal sa migo ya, hoy migo, Azoka ka? Azoka ka. Nagsuka na sa galit sa dalom. Okay, di nga gani nga barangay sa may Santa Barbara Lumbayag ni Pirotsky. Lapit ka sa Banwa or sa layo sa Banwa. Okay, may mga grupo ko dala ang Santa Barbara Mix Club. Si DJ Mitch, si DJ John Wave, okay, kag si DJ Winson. Okay, mga grupo naman sa may Panay Mix DJs. Naka-Battle of the DJs kami dra before 2000, siguro 2017. Okay, kami dra for the Battle of the DJs. Okay, mga estudyante, nagatama sa akong Facebook Live from Gilo Barbas. Okay, nag-reply siya to si Faye, basi i-arrange kita. O, i-arrange kita kami naguro Ang talan ng mga gwapa, iingod sa mga gwapa. Ang talan ng mga gwapo, iingod sa mga gwapa. Okay, muna arrangement sa iyong bangko sa Monday. Para tanan ng mga gwapa kagwapo, siyempre inguray. Okay, so once again, so just enjoy our exclusive dance remixes. It's 9:20, so may 40 minutes pa kita magkataw-hataw. Kaya hasta lang kita sang alas 10 sa gabi. This is a requested song. Okay, this song is for Lumbayag ni Pirotsky dra sa may Santa Barbara, Iloilo. Okay, bulong este idol dapit sa Tisda. Okay, si John Wave idol kabarangay ko na. Sa uma sa barasan este si William Attire. Nasang una sound ginasundan the idol. Okay, sa mga grupo man gali si DJ Mitch, si DJ John Wave, DJ Winson, kag iban pa dalang mga members sang Santa Barbara Mix Club DJs. Pag-battle namon sang 2017, I don't know kung nakalagaw ka da. Ata kami dala sa may, I think do January to siya mo. 2017 for the second Battle of the DJs sang Panay Mix DJs. Okay, this song is for Lumbayag ni Pirotsky. South na. Okay, naman sa atong Facebook Live si RD Donoso or si Omega sang Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Okay, sa may barangay Bulong si Lumbayag ni Pirotsky sa may Santa Barbara, Iloilo. Lapit lang ko sa may Tisda. Jadi paman
Okay, from RD Donoso or si Omega sang Dumangas United Radio Communicators. Good evening, Sir Shugan. Okay, may gabi man na si Imo. Regards kay Access, kaga mga members sang DURC Dumangas United Radio Communicators. Oy, belated happy birthday once again kay RD Donoso. Sang isa ka adlaw na. Okay, from Lumbayag ni Pirotsky, ga-remix man ako idol. Pero wala ako kakuha sang mga kits. Kung kaisa ka overdrive akon remix. Ba? Okay lang yung ginadala mong DJ name kung sa remix. Okay, pakisend bisang sample sa imo remix para mabatian natin. Okay, para lang sa info mo Lumbayag ni Pirotsky or idol Lumbayag ni Pirotsky. Kung nakabati ka sa mga remix nga may Panay Mix DJs or may mga ngalan bilang nga Panay Mix DJs. Okay, for the info, sang tanan ako man ang founder sang Panay Mix DJs. Okay, basta gusto mo mag-join sa amon sa bilog nga Panay Island nga naga-remix, pwede ka maka-member sa may Panay Mix DJs, kaya ako ng founder. Okay, basta gusto mo kits, pwede man na, pwede tayo matagaan sang kits. Okay, sir, shout out kay Kri, ang bata nga masabad. Okay, basta gani masabad ang bata, may pinagmanahan na. Kung hindi sa tatay, siyempre sa nanay. Pumangkota si misis mo kung si Access kung sila sa inyong adwa masabad. Kaya may pinagmanahan na ang kasabad sang isa ka bata. Okay, salamat once again kay RD Donoso or si Omega sang DURC dra sa may barangay Managit, Dumangas. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, mga remix ni Idol Lumbayag ni Pirotsky, ada ko na sa YouTube, i-search na natin ang DJ Pirotsky Remix. Okay, try ko ron check ay mga remix. Kag pwede ka makapa-member sa may Panay Mix DJs, kunta ka na ako, kaya akong bahala sa imo. Okay, wala problema, kaya ako na ang founder sang Panay Mix DJs. Okay, magaling ang YouTube channel, Lumbayag ni Pirotsky, magaling, no? Okay, so ang imong videos is 18 kabilog, may 12 subscribers. Okay, paki-kuha lang, paki-post lang per me para magdamo imong subscribers, kapag magdamo ang imong watch hours.
Okay, nakita mo ng YouTube ko, Pirotsky, ang akong YouTube channel. Nakatry ka visit sa akong YouTube channel. Okay, so FL Mobile lang ang gamit ko, idol. Okay, amo nang wala ko yung ginagamit. Nautihan ako yung mag-remix sa mobile. Mas manamig diyan nga sa laptop kay damo sa mga shortcut sa navigation. Gamit ang keyboard kag ang mouse. Pero ti pasaw-saw man lang Pero mas maote ko nang ginagamit mo is mobile or sa cellphone. Okay, thank you, good sir. Shugan from RD Donoso. Okay, wala gid problema Balik-balik lang sa ako niya Facebook Live. Okay, so wala pa, check ko lang karon same name man Japon sa YouTube, idol. Okay, rang link sa ako ng YouTube channel, no? Paki-check lang anytime. Tanan ko nga mga live ara man dira naka-replay sa ako ng YouTube channel. Okay, so may time ka paki-check lang ara man dira akong mga exclusive nga mga remixes. Kay dati before ako nag-DJ sa radio, isa man ako ka remix maker. Siguro nga nakatatlo ko ka albums, so before ako medyo nag-stop kaya natakan na. Pero ara-dara ako ng mga remix. Pwede mo na ma-check ako ng mga remix. Okay, salamat once again kay Lumbayag ni Pirotsky.
Manga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, from Lumbayag ni Pirotski. Okay, idol. Subscribe lang ako Pwede ka pa ngayon mga kids pang Tekno idol. Mas type ko mag Tekno. Okay, wala gid problema Try ko check ba ako ng mga kids kag i-send ko lang sa imo to Mediafire. Okay, para maka Tekno ka man. Actually, Tekno man ako ngamin remix no. Nag-lag talk mix man ako, mga nag-slow jam. Pero kalabanan ko mga remix is Tekno. Okay, so ma-play ako balasang song ako nag-remix. Ako mismo nag-remix Okay, sa kasong ni Pirot, sang bata ni Pirot. After sini i-play ko ang akon nga remix nga iya sa ni Pirot or bata ni Pirot. Okay, medyo pila na ni ka years. Saka ako medyo addict pa sa remix. Dancing to the beat, the music with exclusive mix by DJ Vic Donoso III. Okay, Ari Pirotski, ako ni remix Tekno remix ang idog-idog ni Pirot. DJ Vic Donoso III on the mix. Mix Club Remix with DJ Vic Donoso III on the mix. Mix Club. DJ Vic Donoso III on the mix. Okay, so 140 BPM. So ang idog-idog nga kanta ni sang bata ni Pirot, ang bata nga lalaki. Okay, Tekno version. This is 140 BPM. DJ Vic Donoso III on the mix.
Umagas Mix Club Remix. Sa una pa lang natin nga pagkita. DJ Vic Donoso the third on the mix. Okay, manggabi kay Pobreng Bugtong or si Jerry Bayokos. Dala sa may Duha Qatar, ang owner sang Boy Boy Pro Audio. Dala sa may Tering Kabatuan. Okay, salamat din sa pagtama. Shout out lang da Sir Vic. Okay, once again, shout out ang bunga-bunga kay Pobreng Bugtong or si Jerry Bayokos, ang owner sang Boy Boy Pro Audio. Sa may Tering Kabatuan, nga dala sa may Duha Qatar. Okay, Idol Pirotski, akong pagkita remix, oh. Ikaw Inday by Pirot, ang bata ni Pirot. Yodi Kaka. DJ Vic Donoso the third on the mix. Ginapangako
Donoso the Third. Feel the power of Sapao Elementary School Audio Mobile. Okay, from Pobling Abugtong, thank you so much, Sir Rick. Request ko dayon sang Dilaw, sir. Okay, by Maki. Okay, right after this song is mapli kita sang Dilaw. Sapao Elementary School. Okay, mo isang antim sa amon nga audio mobile sa among eskwela ng SES Audio Mobile. Nga ako man nag-remix. Feel the power of Sapao Elementary School Audio Mobile. This is the mix of DJ Vic Donoso the Third. Feel the power of Sapao Elementary School Audio Mobile. Okay, pwede ko sir mahatag antim ko, pa-play ko. Pwede kita. Much better techno lang guro kita, no? Techno. Kung daw hindi, basta hindi lang gito orig nga song para hindi kita makapiright. Okay, send lang sa True Media File para ma-play natin boss anytime or anytime ka na. Okay, pwede kita. So mas manami techno, parang same kita nga BPM. Feel the power of Sapao Elementary School Audio Mobile. Yun di kaka, dramulet kid. This is the mix of DJ Vic Donoso the Third. The best sound quality, intensity, and the best disco music only here on Sapao Elementary. DMC Radio FM. Party mixes. A requested song. Okay, this song Dilaw by Maki is for Jerry Bayokos dahil sa may Duha, Qatar. DJ Arky, ang Meet the Now Mix Club. Okay, mga gabi man kay Kay Alcanzaren. Kay Dikito Alcanzaren. Dala sa may City Naluyan. Barangay sa Pao Dumanga. Salamat kayo sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, regal sa imo nga mami kag daddy. Si Ma'am Josephine. Kag si Sir Joseph Alcanzaren. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Lubeg ni Betsky, bakal ko anay cold idol. Ano na siya nga cold ang kabayo? Gabi na ning inom, bas ka naman inom. Makalabay ka na kung nag-ininom, hindi ka puli lagi. Bakulon ka naman ka asawa mo. Ni Commander. O, sige, balik lang sa akong nga live
Salamat kay Alfred Hobilo Isonsa sa pag-click sang heart. Also si Rafael Porano. Okay, salamat sa pag-donate sa reaction sa akong Facebook Live. Donoso, the third of the Manga's Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, alas 9:53 na sa gabi. Okay, may 7 minutes lang kita or 3 songs na ako i-play before kita mag-final end sa aton nga live broadcast, sa aton nga dance party mixes. Okay, try ko lang grubas kung maka-live ako na. Pero kung maka-live ko early pa. Parang hindi ko maburo pagka Monday. Kaya pagka Monday may klase na kami. Every night you still keep me
Okay, from Bugtong or pobre nga Bugtong. Ara na sir. Okay, ano nakita ko ng link. I-try ko download kung may nga gawa. Okay, may nga ko download. So, i-send ko or i-play ko before ako mag-end. Okay, after this song, i-play natin ang theme song sang Boy Boy Pro Audio. Okay, naka-line up na ang theme song sang Boy Boy Pro Audio. Okay, slow jam sa group kay 1.105 PM. Okay, so try natin mate. The hottest, most in demand, best looking DJs in the Mangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! DMC Net Radio FM. Okay, the theme song of Boy Boy Pro Audio. Of course, ang owners nga si Jerry Bayokos sa may duha ka tar. Boy Pro Audio, located at Barangay Tiring, Kapatuan, Iloilo, owned by Boy Boy and UN Bayokos and from Step Foundation. Please contact Okay, suabe. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, mga gabi kay paring Jigger de Tablan. Sa may barangay Hardin Dumanga, salamat kay Pre sa pagtamwa. Mix Club. DJ Maninoy of MOR 91.1
for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, team song sang Boy Boy Pro Audio dahil sa may Tering Kabatuan. Tering Kabatuan. DJ Brian Banda Remix. DMC Net Radio FM. Manga's Mix Club at Okay, oras sa Radio Pilip. FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay lang sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 10:04 na sa gabi. Okay, siguro tayo muna mapaalam. This is gonna be my last song, kaya medyo paggabi na, no? Okay, so send lang sa imong team song or unteam Lumbayag ni Protsky. Kasi wala pa ako Mediafire account. Okay, dapat naka Mediafire account, kaya kung sa Messenger, mabuday na sa i-download, no? Mediafire dapat or email ad, no? Paki-chat sa akon kay isin ko ang akon nga email ad sa imo. I-send mo sa email ad ko para ma-download ko kung ma-play buwas ang imong team song sa imong sound mobile dra. Okay, once again si Paring Jiggle di Tablan. Salamat man sa pagtamwa kay of course kay Kay Alcanzaren, Kay Alcanzaren sa may sitio na Loyan, Barangay sa Pau Dumangas. Okay, so time ko na mapaalam, no? Salamat again sa nagupot kay ina sa ako na rin na Last City Media. Okay, puli ang taran nag-enjoy sa aton nga dance party mixes. I-try ko ba sa maka-live sa Temprano Paguro kay hindi ko ba pwede kapulaw. Kay pagkaaga may klase na kami, no? First day sa among klase, dapat hindi ako malate. Pero tingnan ko ba sa maka-live bisan alas 6 lang hasta alas 8 or before 9. Okay, para maka-prepare makasakon nga kinanglanon sa school. Okay, sa mga nag-send sila mga reactions, sa nag-send sang ako niya Facebook Live, sa mga nag-send sang ilang greetings. Salamat, Gid. Kag salamat sa pag-support sa ako niya dance party mixes. Okay, kita liwat buwas, no? Salamat kay Lumayag ni Pirotsky nga nabilin sa bong, kag si pobre nga bugtong sa may duha katar. Kag saka iban nga kaina nga nagtamo sa akon kag nagtulog na. Okay, madaming salamat. God bless everyone. Have a blessed Saturday evening. Kag siyempre hindi malipat say a little prayer before mag-sleep. Kag hindi malipat magpiyong before ka magtulog. Okay, God bless everyone. Have a blessed Saturday evening. Good night and God bless. Manga's Mix Club at Radio FM. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of the Manga's Mix Club. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Donoso. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Grupo mo! You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gid ang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gid katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre Ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man.
Ay ano pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligyaman sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upunta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak single and double, sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal tatuloy ito sa Banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming
live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.